bakbakan na mga kasbero. Medyo tumabi tayo ng kaunti gawa ng malakas yung agos. Kailangan natin salubungin at maya pupunta na tayo sa laot at sabayan na natin yung agos. At unang drop nga natin dito sa mababaw lang, nasa 12 meters mga kasbero. Dahil meron akong napansin dito na dalawang green job fish na malalaki. At nung paglingon ko, andun pala yung giant trevally. Medyo malayo sa atin kaya hinayaan ko na mga kaspero, pupunta siya sa laot. Pero may papalapit sa atin na isang labahita o surgeon fish mga kaspero. At doon kasama yung dalawang malaking green job fish, ngunit ayaw lumapit sa atin. Kaya hinayaan ko na mga kaspero, huwag nating pilitin ang isdang ayaw. Tamang-tama, pagbaba ko ulit. Eto, spine shot or stone shot mga kaspero. Isang giant trevally na nagpakita agad sa atin. Kaya hindi na tayo nagdalawang isip na tirahin ito dahil nakapwesto na tayo ng maayos. At ayun, sobrang ayos din ng pagkatama. Kaya first fish of the day, giant trevally agad. Napakaganda talaga ng spot na ito mga kaspero. Talagang hindi ka masisiro, lalo na pag malakas yung agos. Nag-drop ulit ako dito mga kaspero gawa ng nakita ko na hindi mapakali yung mga bait, kaya nag-ambush ako sa time na to. At tingin ako sa bawat paligid dahil baka lumagpas sa atin yung target nating mga malalaking isda mga kaspero. Kaya ayan, biglang nagsikalasan. Meron palang isang bluefin trevally mga kaspero na sa gilid ko dumaan. Wrong timing yung pagkadapa natin at yun sa likod pa. At nasa harapan na natin, ngunit hindi pa natin naitaas yung pana. At hanggang sa bumilis na siya at sumobra sa atin. Kaya anong tinira natin, hindi tinamaan. Hindi para sa atin yun. Kaya hayaan na natin mga kaspero. Next drop na lang tayo para makakita pa tayo ng mas malalaking isda. At ayun, kita nyo naman yung forma ng mga triggerfish mga kaspero. Talagang bumaba sila. At nung napansin ko na meron palang isang napakalaking dugtutuna or pugok kung tawagin sa amin, medyo distansya sa atin at nag-squid sign nga ako dito, ngunit hindi talaga lumapit mga kaspero. Sadyang andun lang siya sa gilid at pabalik-balik doon. Kaya naghintay pa ako ng kaunti, baka bumalik, ngunit wala mga kaspero, hindi na bumalik. Pero hindi pa rin mapakali yung mga bait. Kaya saglit pa, naghintay pa ako ulit. At ayan, merong lumapit sa atin na isang maliit na bluefin trevally na doon. Kaso lang, bumalik naman, hindi dumiretso sa atin. Kaya hinayaan ko na mga kaspero.
Nag-move lang ako sa unahan kung saan natin nakita yung malaking dugtutuna kanina mga kaspero. At pagbaba ko nga dito, merong dalawang giant Toblerone na umaaligid sa atin. Ayun, good size na yan mga kaspero. Nasa 2 kilo na yan. Ngunit hindi yan yung target natin sa araw na ito. Kaya hayaan na lang natin na lumaki pa sila mga kaspero. Pero pag mga matumal talaga yung spot, katulad dito sa amin sa Boracay, wala masyadong isda, kaya titirahin ko na yan. Pero this time, nakahanap tayo ng napakagandang spot at napakaraming isda, lalong lalo na yung mga GT kusang lumalapit sa atin. Kaya tamang ambush lang talaga mga kaspero, at kunting ugug lang at saka sandusting para lumapit yung mga target natin. Ngunit sa time na ito, parang wala pa rin na lumalapit sa atin. At tamang tama mga kaspero, habang paangat ako, nakita ko yung giant trevally na papalapit sa atin. Ngunit wala na tayong hangin, kaya kailangan na natin bumalik sa taas. Sayang nga lang at hindi natin napana yung giant trevally na papalapit sa atin. Pero babawian natin yan mga kaspero. Mahaba pa yung time natin para sumisid sa spot na to. Medyo nilaliman ko yung dive natin para makuha natin yung mga nakita natin mga pelagic. Gawa ng medyo humina yung agos, kaya medyo lumaot din yung mga target nating malalaking isda na mga giant trevally. So yung dinrapan ko ngayon nasa 21 meters. At kung napapansin nyo, counted na lang yung mga bait or bigong dahil medyo pa slide yung inaambushan natin. Ngunit ayan, kung napapansin nyo, hiwalay sila. Ibig sabihin, merong umaligid na malaking isda sa unahan. Kaya tamang hintay lang tayo mga kaspero kung ano yung lalapit. At ayan na nga, meron nang papalapit sa atin, kaya inangat ko na yung pana ko. Grupo ito ng mga trevally mga kaspero, at dumaan pa talaga sa harapan natin. Ngunit hindi yan yung target natin. Malaki na yun, nasa 2 kilo na. Ngunit meron pa akong nakita na mas malaking papalapit sa atin. Kaya eto mga kaspero, ang bilis niya. Pero nung tinira natin, hindi tinamaan. Medyo napataas or nauna yung aiming natin, kaya ayun, hindi tinamaan mga kaspero. Sayang, pero okay lang, at least walang sugat yung isda. Dahil pagbalik natin dito sa spot na to, makikita ulit natin yon. At this time, same spot pa rin tayo, hindi pa rin tayo umalis. At kung napapansin nyo, napakarami pa rin mga bait side by side. At yung sa gitna, halos walang bait mga kaspero. Ibig sabihin, dyan dadaan yung pelagic. Kaya tamang hintay ulit tayo, dahil pag dumaan dyan, siguradong sapul yan dahil nakaabang na yung pana natin. At ayan na nga mga kaspero, hindi na ulit mapakali yung mga bait. Talagang excited din ako mga kaspero kung ano yung lalapit sa atin. Hindi ka talaga mabuboring sa spot nito, kaya eto, lumapit na yung giant trevally. Sakpol mga kaspero, nakabawi tayo. Stone shot ulit.
pangalawang stone shot natin sa Giant Tree Valley. Sapol na sapol talaga sa headshot, kaya secured na. At basic lang dahil hindi na nakahila ng tali. Another ambush na naman tayo. Medyo bumalik tayo dito sa mababaw, gawa ng nagkaagos ulit at nandito lang tayo sa 15 meters. At tingin ako dito sa paligid at ayun, meron akong napansin na isang malaking Giant Tree Valley mga kaspero, kaya agad kong nilipat yung pana dito sa kaliwa at ayan, lumapit pa talaga sa atin. Kaya sapul na sapul mga kaspero, meron pa palang kasama sa likuran. Ngunit ito yung nauna at saka mas malaki ito. Sapul. Tagos sa buntot, kaya good holding shot na naman. Hindi na naman siya nakahila ng mahabang tali. Dahil ayan, paikot-ikot na lang siya sa atin at wala ng power. Malaki ito mga kaspero, umabot ito ng 12 kilos. Tamang-tama. Pag-ambush ko ulit dito sa unahan lang, nagkagulo na naman itong mga bait. Ibig sabihin, meron na namang Giant Tree Valley. At eto na, itim mga kaspero. Bang! Patay na naman mga kaspero. Stone shot ulit. Grabe. Perfect timing talaga yung pagkatira natin sa mga Giant Tree Valley na ito. Hindi na tayo nahihirapan. Pero may supply tayo. Pero okay lang yun mga kaspero dahil natural lang yun sa ating pagiging mangingisda. Lahat naman talaga tayo may supply, pero meron naman tayo biyaya pa rin mga kaspero. Ayos. At ito na yung last fish of the day natin. Umuwi na rin kami mga kaspero.
Pero si Master Danny naka-harvest. Grabe. Nakadugto na siya mga kaspero at halos 8 piraso yung cheating na huli niya. Dahil nandun siya sa kabilang spot at paldo talaga kami ngayong araw na ito. Sobrang dami ng nahuli namin dito sa spot na ito mga kaspero. Kaya next time, babalikan natin to at mga harvest ulit tayo. Kaya ano pang hinihintay nyo mga kaspero? Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na kayo para sa susunod nating mga upload, lagi nyo mapapanood ang mga hunting technique natin. Sakto lang lupat sipon. Ako sipon. Oh, going home na mga kaspero. Lang tingnan nyo yung lutang ng bangka. Paano ba? Okay lang yan. Ayan mga kaspero, yung mga huli natin. Kapalandra lang kung saan saan. So, sobrang dami. Hindi naman nakilawan ito. Walang huli pa. Hindi pa ang bubutan. Kailangan pagod daw. Kailangan daw mahigit dati. Yan, karti pa lang. Uubusin mo lang ito na. Ayos mo to. Grabe. Tamay. Oh. Ito sa daydani nakakuha sa pihak pagit. Ito sa ibaw ka paano? Ako ba? Ako ay nagkontak mo ba niyo? Suray ta ko niyo. Oo. Ito na lang. Kabatakan! Then what happened, Gabs? Yo mga kaspero, nandito na tayo at naka-harvest tayo ng trevally. Yan si Master Danny naka ilan? 8 piraso. Grabe si Master Danny. 8 pieces. Sa akin 4 lang. 4. Hindi isang duktot. Oh. Sabi oh. Alright. Zero. Puta, maliliit ah. Maitim na eh. Maitim na ang kulay. 1. Oh, gusto talaga din yung tali. Oh. Hindi na kilo shop ka? Jesus. Sigurado ka. Ayaw humuli ng mga 1 kilohin ano, wala. Madaya ito. Madaya. Buhat, sabi mo bubuhatin mo lahat. Puta na, hindi mo Kaya yung Buhat na yan. Hindi nga ako palanguyin. Hindi kaya yung buhatin. Grabe. Oo, magbuhat. Dalawang ano lang, 2 piro lang. Tingnan nyo. Kasama ng group chat nun. Sabi. Dalawang tao lang. Yan! Wala pa yung iba niyan, mga kaspiro. Bali yung doktor dati isa, nakawala. Dahil na kayo pa. Hanggang sa diya ka na lang. Take a picture. Nakawala rin. Chat mo ako mamaya pag luto na Dito maghina pa. Ayan, sold out na. Si Tino na naman yung bida ngayon. Oh, inubos na naman niya yung isda namin. Ayun. Bali, may kilo lahat yun. Jeffrey,